Welcome po mga ka-OFW at mga ka-overseas Pinoy. Ang video ko pong i-share ngayon ay dinakdakan at inihaw na talong. Tama po, may kasamang inihaw na talong. Ilocano style po na inihaw na talong, may bagoong na isda. Side dish po sa dinakdakan. Mas malamang po alam na ninyo kung anong dinakdakan. Madali lang pong paggawa ng dinakdakan. Ang mahirap lang ay ang pag-ihaw at paghiwa. Wala pong hard rules sa paggawa at kung gaano karami ang mga ingredients. Ito po ay base sa nakagawian at panlasa ng gumawa. Para sa akin, ang dinakdakan ay slice dapat. May atay, maraming luya at sibuyas, pahaba po ang hiwa ng sibuyas. Di ko po type ang may utak ng baboy. Mas gusto ko kung walang mayonnaise, hindi masyadong maanghang at maasim. Dapat unang hinahalo ang ginger, paminta, asin, kalamansi at vinegar. Ito po ay para ma-absorb ng pork ang mga ingredients na ito. Huwag po isabay kung gagamit ng mayonnaise. Panghuli na ang mayonnaise. Salamat po, sundan na lang po ninyo ang video. Sana panoorin nyo hanggang dulo. Huwag pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at share po. Maraming salamat.